Tara mga katropa, silipin natin ang isa sa mga pataniman namin ng pinya dito sa probinsya. Ito po ang aming pananim at negosyo hanggang sa kasalukuyan dahil ito na po ang aming nakagisnan. At di naman po lingid sa ating kalaman na isa po ito sa source of income dito sa Cam Norte. At ang Cam Norte din po ang producer ng napakatamis na pinyang Formosa around Bicol and in Metro Manila. Ito po ang aming unang tanim sa bandang ito na kung saan meron na siyang bunga at i-harvest ngayong summer. Diyan naman sa bandang yan ang aming pangalawang patanim. Hinaplayan na namin yan ng abono ngunit hindi masyadong umepekto gawa ng sobrang ulan noong nakaraang buwan. Kaya ang epekto, tumubo ang ibang damo at kinailangan muli namin mag-apply ng abono sa pangalawang pagkakataon. At syempre bago kami nagpaabono ay nispray muna namin yan ng pamatay damo. Ito naman ang aming bagong bukas na pataniman. Ang pinya po ay hina-harvest sa loob ng isang taon kaya kailangan sunod-sunod ang iyong patanim. Ngunit kailangan mo ring maglaan ng malaking kapital para sa mga parating na gastusin. Diyan po ay nag-uumpisa na silang magtanim